So from Magallanes, no, Skyway, no. So ito yung mga entry point, no. Ito yung bagong nag-connect, no, from Cavitex to SLEX, no, via Skyway, no, magko-connect sa NLEX. So sisilipin din natin dito yung kasama yung mga point ng exit, no. So tingnan nyo to, ito yung sa Skyway Makati, Makati northbound. Pwede naman kayo stay on the lane, no, pag bumabaybay dito, no. So, okay ba yung ice natin? At ate, hindi ba Malinaw. okay, malinaw. So pag malinaw ang galaw, no, kalmado ang galaw, no, so kalmado rin ang takbo, relax lang, no. Yung pakiramdam dito ng takot, hindi to, no, ikalma mo lang yung sarili mo, hingang malalim, di ba, parang pag medyo nalampasan yung hirap, no, hingang malalim, ganun lang. Stage 3 ng Skyway. Hintay natin appropriate. So, hindi ng gasa daw. Quezon Ave. Next exit, Quezon Ave. Galing, oh, di ba? O, yan, oh. Bilis ano? Saglit ka lang pala. Ate, no? Di alam mo na ngayon, no? Saglit ka lang makakarating sa Quezon Avenue. Gas, ate. Tayo mo, tingin mo. Hindi ng gas. Di ng gas, sa tao. Layuan ang tingin, layuan.
Bumara ka ng brake ate. Tama ba? Then gas. Gas na gas, gas. Hindi siya sobrahan. Hindi kasi palapit ka sa kanya nung kumatch siya eh. Tama? O, di ba? Pina rin siya. Ito ka. Kaya. Hindi ng gas. Lapad-lapad ng kalsada eh. Eh, ganyan sila eh. Siksik na eh. Pero at least, kaya mo depensahan. No, mabagalan man siya sa'yo, no? Pero yung pinahan kanyang bigla dyan sa harapan is pag nabangga mo naman siya, di pahirapan mo. Ganun lang kasimple yan. Di ba? Pag inabot nyo, kinat kayo, inabot nyo, no? Kamutan nyo ng ulo. No? Total, sinadya niya rin naman. Ako, ganunin mo. Pagka konti lang, tama mo, atras ko pa yun, banggain pa kita ulit. Kaya pagbaba mo, huwag ka nang bumaba. Nakikipagtalo ka, sir. Ito nga ate, sabi ko, no? Nung ako, kinat mo, inabot kita, no? Sinadya mo, pero ninuhan mo pa ako, no? Para mabangga kita. Pag konti lang tama mo, iatras ko, babanggain kita na mas malakas. Ngayon, pag bumaba ka, pati ikaw, babanggain ko na. Ganun ang desisyon ko. So, wala kang magagawa ron. Ang tawag doon, desisyon, no? So, hindi ko naman sinasabing gayahin nyo. At hindi ko itinuturo yun. Unawain nyo yung sinasabi ko. Na pag kayo dinesisyonan ng pakikitaan yung galaw na mali, huwag kayong mapakasigurado. Eh, buti nga kung ganun lang. No? Eh, paano kung putukan pa kayo? Yung iba dyan, no? Kilala nyo ba yun, ihayabangan nyo? Hindi naman, di ba? So, huwag kayong maging mayabang sa kapwa nyo para hindi kayo pakialaman dito. Kung may gumalaw ng mali, gumalaw kayong tama. Kung nabagalang kayo, unahan nyo. Pero huwag nyo nang pinahan. Huwag nyo patunayan yung papatunayan nyo dahil isang mali lang. Isang mali yung galaw, magagaling nga kayo mag-drive, no? Mayayabang naman kayo. Ganun din, yan din yung mga unang umaharap kay Senior Pedro. Tama ba ate? Hindi. Tama. Ano ba lahat? Gusto nyo kasing galing natin. O, kasing galing ninyo. Gusto nyo ba lahat malalakas, no? Dito sa pagpapatakbo. No? Kanya-kanya tayong driving ano rito. Attitude to, no? Kung ang isang driver ang sagad niyang takbo ay 60, ikaw 220, 300 ang takbo mo, eh di ikaw gawin mo yun, di ba? Huwag ka lang mangingialam sa iba. Iwasan niyo yung pagiging pakialamero dito, no? Kung nababagalan kayo, gumawa kayong paraan. Bumagal ka ate. Sa kurbada na yan, no? Sige, kita nyo yan, mga kagaya nito estudyante ko, isang halimbawa na lang to, no? Yung kating ninyo isang bagong estudyante, hindi nyo alam na bago eh, di ba? Pwede pa lang gumaling kagad ng isang bagong driver eh, tama? No? So ganun lang ang pagdepensa no, no? Kasi yun, yung cut na malapit na yun, no? Pag sa bagong driver mong ginawa, no? At ang tinuro lang dun sa driver na yun, tumakbo ng 20, no? 30, ewan ko ba sa gear 1 niya, ba't ganun sila magturo, hindi pala smart. Kala ko smart eh. Hindi pala. Hindi pala. Saan ka nag-aral te? Sa smart. Smart. Ganda naman ang title ah. Smart. Smart ba? Ano ba? Smart? Smart Ah, driving. smart! Akala ko smart. Sige go. So pag nagturo kayo, dapat yung ano. Kasi alam niyo ba yung tapak na magaan? Sinimulan nyo sa mabagal, tapos puro bagal lang. Alam mo bang pigil na pigil ang tapak na yun dahil sa sobrang takot nila, dahil hindi nila alam kung paano, ano, hindi nila alam kung paano ang bilis. Balik na rin nyo kaya. Yung takbo nilang 30, gawin nyo 130 muna. Tsaka nyo pahapak yung 30 para maunawaan nila yung mabagal na yan. Hindi nila maunawaan ang tapak hanggat hindi sila sumasagad ng takbo, no? So sukatin niyo yung kakayahan ng isang estudyante. No, ang tamang pagtuturo, no, unahin niyo ang bilis. Kahit isang beses lang. Isang beses niyo lang gagawin, dalhin niyo sa isang field na tuwid, no? Yung may buwelo, yung makakatakbo ng 100 hanggat maaari. Ngayon, yung tuwid na yun, no, padiin mo muna yung gas sa kanya. No, nasa sa inyo na yun, paano niyo papadiin yun? Kaya nga sabi ko nga, pag takutan nagtuturo, no? Ingat na ingat sa sasakyan, natural, no?
So syempre, pagka na-disgrasya, no, sabi ko nga, no, pero dapat alam nyo nga yung tuturo nyo. Diba? Bakit kayo nagtuturo kung hindi nyo alam ang tinuturo ninyo? Diba? Hindi itong mga tipo ni ate, hindi nag-aaral para magpakamatay. Turuan ng hilaw na galaw. No, ang isang pagmamaneho is napakalaking risk, no? Na habang ingat na ingat ka, lalo ka madidisgrasya. Tama? Kung sino pa yung mga mabulusok, no, napalipat-lipat ng linya, sila pa yung lamang, di ba? Yung nag-iingat dito, kawawa. Yung mabagal na nag-iingat sa kanan, ayun, tingnan mo yung tsura, pagka ganun, no, di ba? Mabilis pa to si ate, maunahan pa ni ate. Di ba, nakatago na sa kanan. Sige na ate, no? Pantayan mo lang siya, no? Hindi naman, pantayan mo lang din yung bilis niya ate. Kumbaga, huwag mo na lapitan niya, alam ko mas pabilis ka dyan sa kanan na yan. Pero ibig sabihin, huwag mo nang yayabangan yung mga ganyan. Nananahimik eh, oh. Kaya lang di natin kilala sino yung mabagal niya. Kung nabagalan ka dyan, nilikuran mo, di ba? Kilala mo ba yan? Hindi. Hindi pala si General ano pala eh, nagsoso. Masyal lang pala eh, kayo naman eh. Kamali kayo ng binangga rito. Huwag kayong bangga ng bangga na mumurahin nyo pa, no? Baka nabibigla kayo, no? Mayroon pa, mayayaman, no? Iba mayayaman dyan, ha? Ay, mayayaman, mayayabang pala, no? Boss, bawasan nyo yung baba nyo ng bintana at magmumura kayo sa bagong driver, no? Para nyo lang pinakikita yung ugali nyo, ano eh. Maging professional kayo sa pagmamaneho. Dahil kayo, pagka pinakialaman kayo, eh, may problema kayo. Pakikialaman ka lang naman yung mga yan, pag pinakialaman mo sila eh. Doon lang papatol yan. Wala kang pwedeng yabangan dyan kahit sino dyan. Kahit mabagal pa yun, kahit hirap na hirap, no? Ano malay nyo sino yung mga yan? Kaya walang pakialaman. Walang pakialaman sa driving. Kasi ang driving, no, pag nasakay ka rito, ikaw na to, no? Kung mayabang ka, lalabas ang ugali mo rito. Yan ang sasabihin ko sa'yo. Litaw ang ugali nyo rito. Matuto kayong yung habaan yung pagtitimpi nyo, yung pasensya nyo. Yan ang aralin ninyo. Yan ang inaaral dito para makagalaw kayo na maayos, no? Kaya nga iba nagmamaneho, no? Yun yung alam nyo bakit ano yung totoo dito, bakit hindi nakakapag-drive, iba? Marunong nang kumanan, marunong nang kumaliwa, tama? Commander na. Pero bakit? Bakit nga ba hindi makagalaw yung mga bagong driver? Alam nyo bakit? Dahil sa attitude ng mga driver na makakasabay. Iba-iba. Maraming walang pakialam dyan sa inyo, no? Na pag na-disgrasya kayo, hindi naman kayo ano yan eh. Iiwanan lang naman kayo yan eh, di ba? Para sa yung ano, di ba? Kasi andaran kayo ito, no? Na may na-disgrasya. Tutulungan mo ba yun? Hindi naman, di ba? So hindi tayo naglalaro dito, ibig sabihin. Kaya huwag kayo nang bubuli dahil lang isang mabagal na driver na natakot, nataranta, no? Ibig sabihin, no? Pag nataranta at natakot yun, pwedeng gumawa ng malaking disgrasya yun, no? Makadamay pa. So kayo mga professional, kayo mag-adjust, no? Tandaan mo, kayo rin professional ang may tulog sa mga bagong driver, no? Kasi kayo ang mamamali dyan pag di nyo pinagbigyan yan, no? Kayo aabutin yan. Hindi sila magkakamali dyan, kayo. Tandaan nyo. Lalo na sa mga estudyante ko, no? Ito mo si ate, oh. Napakapihino ng galaw niyan. Seryoso. Lahat ng didikit dyan. Isiguraduhin ko sa inyo, sasabit kayo dito sa knowledge na ito. Tatawanan lang kayo na ito. Pumihina ka dyan, kumat ka sa harapan ni ate, papakita ko sa'yo paano depensa ni ate, ano? So inaral dito, defensive driving, no? Alam mo dapat depensahan yung mga ugali, no? Tama ba ate? Attitude nila, no? Ang dinidepensahan natin dito, no? Ito yung defensive na para sa mga ano, para sa mga mayayabang, no, na makakasabay mo. Yan yung galaw, no? Hindi to para sa ano, nanonood dito na mayayabang. So para saan ang yabangan mo ang isang kapwa mo? Para saan? Wala naman, di ba? Baka naman May matutulong ba sa buhay mo yung kapwa mo na
na manonood lang sa'yo, kakantyaw sa'yo, di ba? Sa isang pangit na komento, ano ba mapapala mo ron? Sisikat ka ba ron? Ikaw ba sisikat ka na ba ron? Pagka ganon? Sisikat ka ba ng ganon? Pinakikita mo na ugali mo ganon, no? Dito sa ano, may ayabangan lang naman dito sa nanonood sa akin, kundi ano, yung mga inggit, no? Alisin yung inggit para hindi kayo mayabangan. Pakinggan nyo yung sinasabi. Kahit pangit yung kwento, pakinggan nyo. Kahit boring ba? Kahit boring, no? Makikinig pa din. Makinig kayo dahil buhay nyo yung liligtas dito, hindi yung ano. At may mapupulot ka rito kahit gaano ka pa ka-professional, tandaan mo. Dahil above professional ang topic dito. Hindi pang professional lang, ha. Bang akala nyo ang topic dito, ano? Professional na nagalaw na Kakanan tayo, sir. diretso lang. So libre pa rin natin ang Skyway, no? Oo nga, no? O, di ba? Sabi ko sa'yo, libre pa rin. Nakalibre. Galit na galit. Galit na Nasa galit. nga na. Galit na galit si Sir, ano? So ano bang bagal? Nabagalan siya. Ano bang problema sa mabagal nga, no? So, Eh, pababa hinto, eh. hinto. Ayan. No. Huwag kang masyado, ano? Sinabi lang mabagal lang. Ibig sabihin, susunod, bilis-bilisan mo. Pero wala namang violation yun. Kasi kung violation yun, no? Eh, tingitan ka nila. Wala namang problema. Ngayon, kung nag-iingat ka lang. Kaya lang gusto nila kasi nga dito, no? Bilisan mo, no? Lahat tayong enforcer, no? Pag nakita, mabagal ka, kumakaliwa, kumakanan. Ang gagawin nila, bilis, no? Sumisigaw pa yun, no? Nagagalit pa yun. Pagtapat mo, habang dumadaan ka sa harapan niya, no? Kumbaga parang nakatingin sa iyan, no? Nanggigigil si kuya. So ganun lang yun, no? Ganyan lang ang driving, no? Unawain nyo, paulit-ulit lang yan, no? Pati enforcer na yan, paulit-ulit lang din yan, makikita nyo. Pero huwag kayo magtataranta. Sige, bito lang brake. Tingin ng kanan, no? Dahan-dahan kumakanan na. Sige, gas ng magaan. Forma ng brake. Tingin ng kanan, ha? Sige, go, gas. Bagal eh. Bagal. Sige, brake. Sige, tuloy mo na yung cut. Sige, brake lang, ha? Sige. Signal ng kanan. Diskarte mo. Huwag mo tutuloy, ha? Sige. Pag di kaya, brake lang. Brake lang yan, ha? Diba? Kahit babaeng driver, o kanan na, focus na sarap, ganun yan. Bagala mo lang, no? Then gas na naman. Okay, yan na si ate, nakarating ng kanyang pupuntahan, no? Hop, tingin ng kaliwa, focus na. Hop, bagal, pinilit, okay, tuwid. Meron ba? Wala na. Wala na. O, di na ng gas. So, back to ano lang. Basta't kalmado ka lang, no? Alam mo lang yung galaw, no? Opo. Kasi dito, palusot ka na lang, no? Opo. Maluwag pa yun, may lulusot pa rin, no? So sabi ko nga sa inyo, no? Wala tayo sa Amerika, wala tayo sa Canada, Opo. no? Nandito kayo sa Pilipinas, no? At hindi nyo pwedeng gawin yung driving style nyo na Pinoy, na pang-Philippine driving, no? Hindi pwede sa Canada yun, no? Puro huli abutin ninyo. Yung pang Canada, pwede naman dito, kaso hindi rin makagalaw. Pwede naman gamitin yun, kaya lang hindi na makagalaw. Opo. Standard lang galaw nila. So ibig sabihin, ang batas pag pinatupad to na stay on the lane, no? That puro camera na gagamitin, Daming ibig huli. sabihin maraming huli, tama? Opo. So kasi kayo sa kaliwa lang kayo, no? Kung malayo pa yung pupuntahan ninyo, doon kayo sa kaliwa. Gumawa kayong paraan, no? Paano makakaliwa. Hindi, pag malapit na kayo sa pupuntahan mo, tsaka kayo kumanan. So ganun ang driving, ha? Dapat maunawaan nyo.